Close. Dili mo. Yo! What's up mga kamaster? Welcome back sa aking YouTube channel, Rakiterong Master. Pasensya na po kayo mga kamaster kasi ngayon lang ako nakaulit mag-vlog. Kasi dahil busy pa ako sa aking racket mga kamaster. And for today's video pala mga kamaster is pupunta kami sa Prince, sa Damulog. Mag-grocery kami no. Kasama ko yung ate ko, tsaka yung mama ko yan. Ayan sila mga kamaster. Ayan, yan yung dalawa. So samahan niyo kami mga kamaster. So pupunta kami sa Prince ngayon. Mag-grocery daw sila. So samahan ko sila mga kamaster. So abangan nyo na lang sa next clip ng aking video mga kamaster. A few moments later. So ayan po mga kamaster, so andito na po tayo sa Prince Superstore mga kamaster. Dito sa Barangay Damulog, Sugod. Ito po yung bagong Prince dito sa lugar namin. Dito sa Barangay Damulog, Sugod. Yan po mga kamaster. Ayan po mga kamaster, no? So papasok na po kami mga kamaster. So, subukan natin magtanong sa guard mga kamaster kung pwede ba kukuha ng video sa loob. Kung okay lang ba mag-vlog dito sa loob mga kamaster, no? So magtanong muna tayo sa guard. Meanwhile, Patay tayo dito mga kamaster, merong music, baka makapiright tayo. So ayan po mga kamaster, no? Nasa loob na po kami mga kamaster. So okay lang pala mga kamaster na mag-vlog dito. Ang problema lang merong music, baka makapiright. So okay lang pala sa kanila na mag-vlog dito sa loob. Ang problema lang is merong background. Baka makapiright tayo mga master. Tut. Ginagawa mo. Master. Merong salamin mga master. So meron din silang mga damit dito mga master. Ayan po. Ayan, meron din silang mga jacket dito. Ano? Ito mga jacket oh. So kompleto yung ano nila mga master. Itong Prince na to. So sa mga nagtatanong pala mga master, kung saan lugar to is dito pala ito sa Barangay Damulog.
Sugod, no? So ito yung bagong Prince namin sa amin dito, malapit sa amin. Kaya napakadali lang na kung gusto mo mag-grocery or gusto mong may bibilhin ka, so punta lang tayo dito sa Prince Damulog Sugod. Ayan po. Yung mga kamaster. Ayan. So, mayroong 30 pambabae. Pambabae pala rito mga kamaster. Mayroon din pambabae dito. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan, mga damit, mga pantalon, mga duster. Ayan. Ayan o. Ayan po. Din sila mga flowers dito mga kamaster. Yan, meron din silang mga sopa. Ayan. Ayan, meron din silang mga foam. Ayan, meron silang mga foam. So, ayan po. So magpapakaunti na tayo mga kamaster, no? Pakaunti na tayo. Close. Dili mo. Ma, sigurot ni? Maganda rin yung ano nila dito, yung Prince nila dito kasi malaki naman, no. Yan, tingnan nyo mga kamaster. Then, kompleto rin sila sa mga tinda, no? Yan. So, dito tayo banda sa may mga kawali. Ayan, no? Ayan, mga kaldero. Lalaking kaldero. Ayan pa mga kamaster, no? Asan mo agi? So, andito na pala lahat mga kamaster, no? Yung nabili namin, konti lang yung binili namin para lang sa ano, para sa tindahan tsaka sa pista para bukas. So magka-counter na kami mga kamaster. Yan. Ayan po mga kamaster, no, nagpapa-counter na po kami. Yan yung mga binili namin. Yan. So yan po mga kamaster, update ko na lang kayo mamaya mga kamaster pagkatapos namin magpa-counter dito. So, bye-bye na muna. Bye-bye. A few moments later. Ayun po mga kamaster, no? So tapos na po kami mag-grocery mga kamaster. So, andito kami ngayon sa Prince Damulog Sugod. Tapos na po kami mag-grocery mga kamaster. Pauwi na po kami mga kamaster. Binili natin, ayan. Ayan po. Ayan. So, kung sa mga nagtatanong po kung saan, anong location to, is punta lang kayo dito sa Damulog Sugod. Andito yung bagong Prince Sugod. So, yun po mga kamaster. So, maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlogs. So, bye-bye na po, bye-bye.